Hello guys! Welcome to my vlog. So today's video ay papakita ko sa inyo. Mag-i-install sila today ng aming mga windows. So ayan guys. So ayan, ang ginagawa nila guys ay casement. Ang aming window ay casement and sliding. Ito lang yung sliding. Ayan, pinalagyan ko din siya ng grills for safety. Pero yung grills lang guys dito sa baba. At saka meron din siyang mosquito screen. Ayan, para hindi makapasok yung mga lamok dyan. Ayan. Ito yung toilet sa second floor. At aming window dito sa second floor ay puro casement. Yung sa room lang ni Nathan ay Awning. So, ayan guys, yung thickness ng glass ay siya 8mm. At saka yung glass niya ay blue. Pero hindi siya reflective. Ayaw namin ng reflective. Tapos yung tubular niya ay size 4 ata yun. O, tama. So, yun guys, maganda siya yung casement namin. Gusto kong ganyan. Ayoko kasi nung marami siyang yung, ano na, basta ganyan lang guys ang gusto ko. Dalawang opening lang siya. This lang, diba? Casement. So, parehas din sila guys. Yan, sa kabila. No need to open it. Ayan. So, ito yung room ni Nathan. This is room of Nathan. Ito guys yung awning window. Dalawa siya. Dalawa yung opening niya. Yan, pupush lang niya. So, ito yung next. Casement siya. Casement niya. Pirin yung yan. Sa taas. Baba. Tapos ito ay fixed glass. So, yan. In-seal nila. This one way to glass. Nakasil po yun. Para hindi papasok yung tubig. Mamungkot-kutin mo. So, ayan. Nandito tayo sa hagdan. Ito. Yung aking window. Blue siya. Ayan, may grills sa labas. Ayan. Sa kwarto. Tapos yung toilet doon.
grills. So, paano mag-stick yan? Ito lang. Wait lang. Mamaya na